ito na ang gusto ninyo ngayon. Uh, I would like to ask one person to make a report to me now and make a comprehensive report of what he has done so far for the country and for government. And uh, kindly focus your attention kasi hindi naman iibida hindi naman sabihin pabida sa eh. ano. This is not a showtime uh, meeting. Ito yung ano, uh, pinapakita ko sa inyo. Sabi ko, gusto ko makita ng tao saan pumunta ang kanilang pera. Money. So, sabihin ng Pilipino, where's, where's the money? You want to know where the money is? Dito sa mga airport, sa mga... Yung sakyan ninyo, yun mga bagong yun. Let us ask the Secretary himself. Uh, una po sa lahat, sa paumpisa, Ala niyo po akong magpasalamat sa oportunidad na binibigay ninyo ngayon upang ilahat sa ating Pangulo, sa ating mga miyembro ng kabinete at sa sambayanan, ang mga bagay-bagay na nangyari sa tagawaran ng transportasyon. Uh, Mr. President, noong pong nag-report ako dito, noong nakaraang Hulyo, nabanggit ko po na yung airport projects sa aviation and airport sector ng kagawaran, meron hong 200 14 completed projects as of July 2021. As of November this month, 2021, ang completed projects po, Mr. President, ay 233. Ibig sabihin, in a period of three months, nakatapos na kabuo at nakaayos tayo ng mga paliparan at mga airport projects, 19 ho ang ginawa at dinagdag natin for a period of three months. Ano ho yung mga naipasama sa mga 13 projects na ito? Una po yung tinatawag natin na Bicol International Airport. Ito hung proyektong ito ay delayed na maraming taon, 11 years. In fact, nabanggit ko na noon at uulitin ko, nagkaroon ho ng tatlong groundbreaking ito. At sa aking eksperyensa bilang kalihim, nasunog ho ito dalawang beses habang namin ginagawa. Hindi ko na ho sasabihin ang kadahilanan kung bakit nasunog ito ng dalawang beses. That will be another part of a report. Itong uh, etong airport na ito, ginawa ko ho yung contactless na ginawa natin sa Clark. Na kung saan contactless yung check-in, contactless yung tinatawag na baggage sa uh, delivery. Lahat ho ito contactless. Ngayon ho, nung hong uh, Nagreport ako noong Hulyo sinabi ko ho na tatapusin ang Butuan Airport, tatapusin ang Sikohor Airport, tatapusin ang Catarman Airport. Mr. President, Mayor Sir, I'm happy to report to you that we have completed Butuan Airport, we have completed Catarman, and we have completed sikihor. Ngayon ho marahil pag sinabi kong ikumpleto para lang maintindihan nyo yung ginawa natin dito sa Katarman, tignan nyo ho yung uh, itsura ng Katarman nung tayo ay nagumpisa at tignan nyo yung itsura ngayon na tayo ay magtatapos ng termino. Kung titignan mo yung Katarman Airport, parang isang malaking sari-sari store. Pero ngayon ho, yung Katarman Airport, kung titignan nyo sa video, talaga namang sasabihin mo mukhang airport na. Yan ho yung Katarman. Tignan nyo ho yung Uh, nangyari sa Sikihor. Ang Sikihor ho, tignan nyo yung nadatnan natin nung tayo ay nagpunta. Kung natignan natin na yung Katarman ay isang sari-sari uh, store, titignan mo ito palang malaking uh, waiting shed. Kung titignan mo yung Sikihor Airport ngayon, talagang makikita mo yung pagbabago. Matutuwa tayo na iiwanan natin yung mga airport na to na matutuwa ka na kaaya-aya magbiyahe ang mga tao. Sinabi ko rin ho, noon natatapusin ko yung Butuan Airport. Silipin din sa ating video kung anong itsura ng Butuan Airport ngayon at tignan nyo yung itsura ng Butuan Airport ngayon. Makikita nyo yung pagkakaiba. Masasabi natin na talaga mas kina ito yung maliliit na airport, community airports, isa hong airport na pwedeng ipagmalaki. Noon hong nag-report ako, sinabi ko ho, yung Corporate Building ng Mactan International Airport Authority ay tatapusin bago matapos yung taon. I'm happy, Mr. President, to report to you. Flash on the screen is the Mactan Cebu International Airport new NCIA Corporate Building and new runway. Puntaho tayo sa Corporate Building. Makikita nyo ito, ito ho yung bagong edifice. Maluwag, kaaya-aya. Yung mga nagtatrabaho sa airport, masigasig at masigla. Pagkat ngayon, meron silang isang opisina ang pwedeng ipagmalaki. Isang opisina na nakakadagdag sa magandang landscape sa Cebu. Doon sa isang parte ng video, makikita nyo ho, yung inaugurate namin yung second runway. Ito ho yung kauna-unahan, Mr. President Mayor, na magkakaroon ng second runway sa Cebu. Inaasahan po namin na magiging operational ito April 2022. Ito ho yung unang pagkakataon sa Cebu na kung saan makakaroon ng dalawang parallel runway. Tignan ho natin yung General Santos International Airport. May development ho tayong ginawa dito na inaugurate ho noong September. in natin yung passenger terminal building, yung parking area, binago, in-expand yung apron, at tinapos yung drainage and storm drainage. Ang ibig sabihin, dahil sa mga improvement na ito, ang kapasidad ng General Santos ngayon, 2 million passenger per year. Compare this to the passenger capacity pre-pandemic, 1 million lang mo. Ang ibig sabihin, with this improvement, Mr. President, dinoble natin yung kapasidad. Silipin at tignan nyo yung itsura ng General Santos noon at yung itsura ngayon. Hindi ba Pwede tayong magyabang at pagmalaki at sasabihin natin, binago at binago natin ang General Santos Airport. Silipin ho natin yung Sambuanga Airport na hindi naman pahuhuli. May inaugurate ho natin yung mga bahaging binago natin sa Sambuanga Airport. Nandyan po yung rehabilitation ng passenger terminal building, yung runway repair, grading and asphalt overlay at taxiway. At nagkaroon din ho ng malasakit whole dyan. Meron din hong God All Purpose Center. If you translate yung mga improvement na to, sasabihin ho at sinasabi namin, ready na ho yung Sambuanga Airport for international operation. In terms of passenger capacity, eto hong Sambuanga International Airport ay may kapasidad ng 300,000 passenger per year compared to the capacity of 180,000 per year pre-pandemic. Tapos na ho ba yung sasambanga? Hindi ho. Meron pa ho kaming tatapusin at tatapusin namin bago matapos ang termino ng ating Pangulo. Ayusin ko, tatapusin ko yung expansion ng terminal building para yung map kapasidad ay mapalaki at mapaluwag para yung runway ay mag-improve upang sa ganon matulungan yung paggamit ng ating airports dito sa Sambuanga Airport. At kung meron ho tayong Sambuanga, tignan nyo ho yung Sambuanga Airport doon. Tignan nyo ngayon. Hindi ba nakakatuwa sa ating mga nasa administrasyon Duterte at sabihin ang galing naman ng pagbabago. Tama lang ho. Binago natin ang Sambuanga International Airport. Ang Kamigin Airport, nakikita nyo flash on the screen, Napakaganda, maliit. Ngunit maganda ka aya ang airport. Ang kapasidad niyan ngayon ay 100,000 passengers per year compared to the capacity of 40,000 passengers per year. Binago huhunan natin yan, yung terminal building, yung cap administration, binago yung runway. Tignan nyo yung Kamigin Airport noon at tignan nyo yung Kamigin Airport ngayon. Hindi ho ba malaking diferensya? Hindi po ho ba eh, ipagmalaki at sabihin, maganda na yung Kamigin Airport ngayon. Ngayon ho, nakita natin yung mga kaganapan na ginawa sa mga paliparan. Ang tanong, tapos na ho ba ito? Hindi ho. Meron pa ho tayong proyekto, Mr. President, 84 airport projects before the end of your term. Kasama ho dito yung Biliran Airport, For November, Biliran Airport, yung Hilongos Airport sa Leyte, yung Cuyo Airport sa Palawan, yung Puerto Princesa International Airport na kung saan kinomisyon natin yung Control Tower, yung Lingalean Airport in Pangasinan. Lahat po ito, Mr. President, tatapusin ko ngayon Nobyembre. Ngayon, kung meron tayong proyekto sa Nobyembre, silipin at tignan nyo yung proyekto na gusto namin tapusin ng Disyembre. Nandiyan dyan ho, yung construction ng control tower ng Tacloban, yung rehabilitation ng passenger terminal building ng Busuanga Airport, yung Tuguegarao Airport na nakakaroon ng expansion of apron, grade correction, strip grade collection, at mga iba pa. At nandiyan dyan din ho, yung San Vicente Airport na kung saan yung seven-story control tower building ay amin tatapusin sa Disyembre. Kung meron ho tayo mga proyektong tinatapos sa 2021, meron din hong mga airport na tatapusin pa sa 2022 bago magtapos ang termino ng ating Pangulo. Ano yon? Andiyan dyan ho yung Cotabato Airport, nandiyan dyan yung Maasin Airport, nandiyan dyan yung Bigan Airport at yung Katbalogan Airport. Ito ho ang kabuhan, Mr. President. Kung noon sinabi natin meron tayong 214 airport projects. Ngayon, 233. Idagdag mo dyan yung tatapusin natin na airport projects na 84 before the end of the term, your term, Mr. President. Hindi mo ba kaaya-aya at nakakatuwang tignan yung mga pagbabago na ginagawa natin sa paliparan. At habang pinapaganda ho natin yung paliparan, meron ho tayong ginagawa para sa COVID. Ano ho yun? Darating na ho yung Pasko. Dadami yung pagdating ng ating mga kababayan, OFW, seafarers, mga turista. Tataasan ko yung capacity ng passengers na darating. Kung pagbubuhul-buhulin ko lang ho yan, Mr. President, sa NAIA Terminal 1, 2, 3, and 4, sa Cebu at sa Clark, Mr. President, mabubulunan ho tayo. Kaya yung isang estratahiya, Mr. President, I will expand the primary gateways of international carriers. Kaya nga po, makakaroon tayo, uh, by the way, November 17, Mr. President, sa Panglao, tatanggap na sila ng overseas workers. So mapapaluwag yun na iya. Plano rin ho namin, magkaroon ng ganyang arrangement sa lawag. Never before has this been thought of. Ngayon, kung meron sa Panglao, meron sa lawag, gagamitin ko na po with the consent of uh, the airlines, yung Bicol, yung General Santos, to accept international arrivals. Nang sa gayon, kung itatas at papayagan ako ng IATF na itaas yung passenger capacity into 4,000 and 5,000, they will have the comfort that we have added primary international gateways. Ito po, Mr. President, ang maire-report ko lang dito sa aviation sector. At kung meron naman aviation, meron din ho namang maritime sector. Tignan ho natin yung ginawa natin sa maritime sector. Noong nag-report ako ng Hulyo 2021, sabi ko ho, ang completed projects sa maritime is 451 projects. Ngayon ho, as we speak, nakatapos na ho tayo ng 484 completed projects as of today. In other words, for a period of barely three months, nakakompleto ho tayong, Mr. President, ng 33 seaport maritime projects. Nakakasama ho dito yung binuksan ho natin at in inaugurate sa buhol. Nandiyan dyan ho yung Port of Maribohok, Port of Luon, Port of Talibon, Port of Ubay, Port of Tapal. Ngayon, okay, makikita natin yan para lang maramdaman natin kung ano yung mga pagbabagong ating ginawa kagaya sa aviation, tignan nyo ho yung mga seaport nung tayo yung nagumpisa. Uh, next slide please. Takbilaran port. Tignan mo. Yung takbilaran port, Mr. President, nung nag-assume tayo dyan, pag-iwang-iwang, biyak-biyak yung puerto. Hindi na po ngayon yan. Sosyal na yung takbilaran port at makikita nyo yung bagong takbilaran port. Tignan nyo ho yung Port of Maribohok. i nyo kung ano yung Port of Maribohok nung tayo yung nag-assume. At tignan nyo ngayon, hindi ba sasabihin mo kagaya sa aviation, panalo, magaling? Ah, uh, tignan nyo yung Port of Hagna. Iisipin mo bang ba puerto yung nadatlan natin, Mr. President? Pero ngayon, pag nakita mo yung Port of Hagna, sasabihin natin, yes na yes, puerto puerto na yung Hagna. Ganon din po ang loon. Makikita mo yung pagbabago na ating ginawa. Talagang happy yung mga taga-loon sa nakikita nilang pagbabago. Ganyan din po yung sa Talibon. Ah, makikita nyo yung pagbabago. Noon, hindi mo alam kung evacuation center yung uh, puerto noon. Pero tingnan mo ngayon. No doubt, isang puerto. Kaya happy ho yung mga, mga taga-loon. Ganyan din po yung Port of Tapal. In other words, pinapakita natin noon Noong mga nung dumating tayo, yung mga puerto ho, Mr. President, ay talagang kaawa-awa. Yung puwertong mga iiwanan natin at ginawa natin, masasabi natin pag tayo'y umalis ay maganda at kaaya-aya. At kung meron din hong development sa buhol, meron din ho tayong development sa Puerto Princesa. Next slide please. Ito ho, makikita nyo, Isang puerto. But to appreciate what we have done, makikita mo yung pagkakaiba ng Puerto Princesa Port ngayon na ating ginawa sa Puerto Princesa Port na ating dinatnan. Next slide please. <coughs> Hindi ho ba ang laki ng diferensya? At masasabi mong talagang tama nakagawa tayo ng konstruksyon na ganito? Next slide please. Ganyan din ho sa Cantilan Port sa Surigao. Makikita mo yung puerto ang ginawa natin. Kung may puerto sa Bohol, may puerto sa Puerto Princesa, meron din ho tayong ginawa sa Surigao del Sur. At makikita mo rin yung pagbabago. Next slide please. Naipit yata yung ating... Uh... May I have the next slide please? Anyway, makikita po natin, Mr. President, na sa buong arkipelago ng Pilipinas, marami tayong improvement. Meron din hong improvement sa South Cotabato. Ginawa ho natin in the period of, tinapos natin from our last reporting in July, meron din hong port of NACAR sa General Santos. Makikita nyo yung aktibidad ng puerto na yan ngayon. Talagang nakakatuwa at naiinggan nyo yung mga negosyante at pasahero. Hindi naman ho pahuhuli yung Lucena Port. Tignan nyo yung Lucena Port noon nung dumating tayo. Tignan nyo kung ano yung Lucena Port ngayon. Hindi ho ba, sir, panalo? Gaya nung tinanong natin sa aviation, tapos na ho ba lahat yung puerto na yan? Mr. President, hindi po. Marami pa po tayong puertong gustong tapusin. In fact, on November 18 next week, we will be inaugurating the 11 ports dito ho sa Mindoro. Completed expansion and construction, ongoing construction, pati yung procurement. Labing isa ho at gagawin natin yung seremonya sabay-sabay, virtual, sa Kalapan. Ito ho magpapakita na kung saan makikita ninyo yung mga iba-ibang uh, puerto na ating ginawa. Sabihin ko lang ho, meron tayong Uh, maritime port na gagawin sa Kalapan. Ito na po pag natapos, pinakamalaking passenger terminal ito ever, ever in the history of the Philippines. Capacity, 3,500 passengers. Pero hindi po magtatagal yung record niyan because bago matapos ang termino mo, Mr. President, tatapusin ko yung Samuanga Port. Capacity, 4,000 passengers at any given time. At makikita mo, yung design, beautiful and world class. Kahapon ho, Mr. President, galing ako sa Iloilo. Marami ho akong ginawaron. Ang isa ay inag-inaugurate ako ng Philippine Coast Guard Western Visayas Headquarters in Iloilo. Ito ho yung kauna-unang headquarters dito uh, sa Western Visayas ng Philippine Coast Guard. Mahalaga ho ito pagkat yung presensya ng Coast Guard ay magbibigay ng comfort at sekuridad sa mga tao sa Western Visayas. Uh, nakita ho natin yung acquisition natin ng mga facility. Uh, nakakuha ho tayo ng Cessna plane, single engine. Uh, sabi po ng ating Pangulo, dagdagan ko ng tatlo. Sinisipat ko ho na hindi ho malimit sa single engine. Tinitignan ko kung makakakuha ng twin e engine. And we will follow the submission. So that, nang sa ganon magkaroon ng proper and appropriate procurement. Uh, binuksan din ho namin yung uh, sa Kalayaan Coast Guard Station sa Kalayaan. Ito ho will help in uh, the uh, security of the West Philippine Sea. Meron na tayo mga lighthouse na tinapos. Uh, sira-sira ho nung dumating tayo. Ngayon, magagamit na ho yan, patag, pag-asa, panata, lika at parola. Uh, ito ho yung Kalayaan uh, Pag-asa Island Sheltered Port Project. This is phase 1. Para ho makumpleto, meron ng phase 2 yan. Tatapusin ho namin yan by July of 2022 at pipilitin ko hong mapaaga without sacrificing quality and reasonability of cost. Meron ho akong isang proyektong ginawa na kung saan uh, nag-create ako ng Philippine Coast Guard Auxiliary Shore Patrol. Mga volunteers ho ito. Tayo ho ay archipelago, linalagyan ko ng mga volunteer auxiliary sa Coast Guard upang sa ganon makatulong sila sa tinatawag natin na safety, security, yung smuggling, yung guard, yung uh, drugs, lahat yan, ginagawa natin. Yung uh, huling induction ho, kasama ko ho ang ating mahal na uh, Executive Secretary Bingbong Medaldia na kung saan nakita niya hindi lang yung kaganapan ng outtaking at yung importante ng paggawa ng Auxiliary Shore Patrol sa Bohol and Puerto Princesa. Gagawin po ho ito sa buong archipelago. At kung meron tayo mga nangyari sa aviation at sa navigation, meron din ho mga developments sa railways. Uh, flash on the screen, makikita nyo yung mga improvements sa PNR Clark Phase 1. Hindi ho drawing ito, Mr. President. Andyan ho, yung completion almost 50%. Makikita at makikita na yung partial operations nito sa 2023. Matagal din ho, nangarap, hindi lang yung mga taga bulakan Bulacan at Sambales, Buong sambayanan, magkakatuto na ho yung tinatawag na Clark Phase 1. At kung meron patutuo sa Clark Phase 1, yung mga trend pala, Mr. President, para na sa Disyembre. Sana ho, Mr. President, kung uh, papayag yung schedule nyo, samaan nyo ako kan tanggapin yung mga uh, trend, mga bagong trend nito na gagamitin dyan. Uh, mapapakita na na talagang tuloy-tuloy na ho yung PNR Clark Phase 1. At kung merong PNR Clark Phase 1, naumpisahan na din ho namin yung PNR Clark Phase 2. At makikita nyo yung malolos, bulukan papuntang Clark. May activities dyan. Kung makikita nyo yung personal yan, Mr. President, you will see a whole city, almost a city, doing construction work. Para lang sa ganun. Matapos yung partial operations by the third quarter of 2023 patutuo na ho yung PNR Clark. At kung merong PNR Clark, meron din yung development sa common station. Flash on the screen are the timetables we hope to achieve on the common station. Nung dumating ho tayo, madaming away-away dyan. Ang unang ginawa natin, pinagbati-bati natin yung mga nag-away-away. Ngayon nakakasundo-sundo na, patakbo at patapos na rin yung common station. Yung MRT3 na nagbigay ng sakit ng ulo at konsumisyon sa akin personal nung tayo ay share Sir, wala na hong glitches sa MRT3. Tatapusin ko yung rehabilitation project you know, by December 2021 ahead of schedule. Ibig sabihin, world class niya. Linagay ko na ho yung dati nag-asikaso niyan. Ito ho yung Somitomo Group. Yung takbo will be 60 km compared to 25 to 28 km per hour. Ang train interval will be 4 minutes at mapapabilis yung biyahe. Ito ho yun, marami na rin kong gumagalaw. At sabihin ko lang ho, yung Dalyan train noon, na sakit ng ulo natin, tatlo na yung nagagabit po dyan. At yung iba, papadala para mates upang integration sa railway system natin. Ang MRT-7, ito ho yung papunta sa uh, San Jose del Monte. Expect partial operability by April. Capacity from 300,000 to 850,000 passenger per year. Never before was this thought of madaming plinano. Pero ngayon ho, nakakatotoo. Makikita nyo rin ho yung mga tren na gagamitin sa MRT-7. In other words, hindi ho usap-usapan, hindi ho biru-biru yan tuloy-tuloy yan. Napakagandang tram. Uh, yung LRT extension na kung saan may nagsabi noon, pag hindi na tuloy, magpapasagasa ng, sa tram. Uh, Mr. President, kung na ano tayo, partial operation targeted 2024, full operation 2027. At kung pupunta kayo para niya, isukat, makikita nyo yung mga poste, nakapayo na dyan, papatungan na lang ng girdel eh, tinatapos po natin to at walang nangangako at hindi ako nangako na papasagasa ako sa tren kasi alam kong matatapos. Eto, ayan yung mga LRB natin. Uh, can you uh, put the uh, screen faster? Metro Manila Subway. East Valenzuela to Philippine Uh, Railway Institute trial run first quarter of 2026, full operation of 2027. Totoo ba yan? Totoo ho. Bakit? Kasi ho, dyan na ho yung boring machine. Approved na yung kontrata. Nandiyan dyan yung loan. Naumpisahan na. At makakaroon ho tayo ng uh, operations yan, non-passenger by uh, the first quarter of next year. maka tuo na ho ang Metro, Manila, Subway. Madaming nangarap, madaming nagplano, madaming nangako. Tayo ho, nakagawa at naumpisahan. Uh, magkakaroon na rin ho tayo ng partial operability yung Bicol Express. Uh, sa mag-uumpis sa apat na lugar sa Quezon. Lucena, Pagbilaw, San Pablo, Candelaria. Ito uh, ho, in kong maging operational yan by April. Bakit? Kasi ho, flat terrain yon, Kaya hindi ako mahihirapan. Ngayon ho, yung sa Mindanao Railways, natapos na rin ho yung uh, uh, negotiation sa management contract consultant na pirma na ho yan in coordination with the Chinese government. Nagawa ho yan noong October 20. May mga issue ho sa right of way. May mga issue sa alignment hopefully will be able to address this para umusad na rin ho yung Mindanao Railway Phase 1 partial operation Tagum Dabao Digos. Ito ho, yung mga ibang projects natin na gagawin, MRT4, Subic Clark Airway, MRT2 West Extension. Lahat ho yan are ongoing. Hindi na ho, tuloy-tuloy na ho ito at matatapos ito. Sabihin ko lang ho at this point, Mr. President. Noon nag-assume po tayo, sir, ang railway population natin, 77 kilometers. Yun lang, MRT, Bicol, 77 kilometers. Noon nag-assume tayo. Compare this during the Commonwealth time, 2,000 kilometers. Saan napunta yung 1,300? Walang nakakalam. Pero nung pumasok ko tayo, only 77 kilometers. Today, as we speak, Meron na ho tayong 451. Bago humatapos ang termino nyo, habulin ko yung 1,090 kilometers. Ano ho ibig sabihin nun? Kombinasyon nito ng completed railways. Kombinasyon nito ng construction na mag-uumpisa na yung railways at ito ho yung contract awarded. So nga total, we have laid the groundworks to achieve 1,090 kilometers. Ang unang objective ko ho nun yan, 1,200.